Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pananawaan ko, iginati ang tigang karat na ginawa, nagpindas na ngayon sa palangan si Barata, na umitarang sa manong sumabagarak oran. Nagpindas na ngayon sa payang ka, nagkakapati nga, asip ka di nga ng patigong, na dawigang ngayon sa kasukal, kadawa na mabagarak na namono, ang dawi na nga, at dyan matundog at kapis siya ginawa.